So ngayon po mga brothers and sisters, atong recognize ang Chapel President, Sister Kato, Akati. Yan yung kauban o ganit sa barangay, aktibo kayo. Si Brad Mario nga ni Kuha sa pare, Wala ko lang officer ako na Brad. Siya na isa. Way, vice na, way, sekretary na. Ako lang. So, sa ito bulay, kuhan, officer, Wala. presidente mo yung gusto mo, tawag sa presidente ka pa na. Kira din siya. Pugihan eh, sister. Pila nga ka ito ng presidente ng Chapel? Pagkamatay sa mama, 2019 pa din. Mga ba? Mama, kao ba ito siya? Oo. Yuli. Ganyan na mo. Oo, deh. Ilis. Ilis, ikon niya. May mo. May manugot. Ya, wala pa yun siya kauban. Anong kamo, Raquel? Kamo rin mo rin. Kami na. Sila rin, kauban. Lindo kayo kay Pilipos 4.3 ang babae sa servisyo na Ginoo. Babae. Salmo 68 verse 11. So atong sama sa landan sa matag kapilya, pero sa dili pa muros sa kaya pero sa singubatan. Harap ito. Lahat samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat yung Ginoo sa Ginoo mong ihatag dili sa Sagrada Pamilya Chapel. Minang tabigin mo lang itong uman na Diyos na labing kamana ay padalan mo ang balang Espiritu aron tuhob sa mga nuna kasikasing nagay mong isutan ng masabdan pasunan aron ipaambig sa balikinangan. Minta pangayo ang isnaran ni Jesus ban sa palabang ni Mary Maria o ni sumambalaan mga santos Sagrada Pamilya. Amin. Alam samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amin. May mga po mga sister niya na Spirit sa barangay, Sister Kati niya, si Sister Juan Nining. Nining o mga okay kung sa ulit siya kano aktibo sa kayo sa Spirit sa barangay. Dada. Mas kate mo yung sa presidente. Okay. Kinakus ka na ako. Dodo. Oo. Ay, mama. Kuan din pawa tapos di siya. Ay, mama daw. O niya, ikaw mo lang ang atong ibalik kanunay. Ibalik kami sa simbahan ng Katoliko Romano ang pagtulunan may tungod ni Mary Maria sa itulo sa simbahan ng Katoliko Romano. Bilang ang kadoktrina, kaya dito sa Negros Oriental do Sabado, atong ipakita ang nagtudlo nga si Maria Diyos. Kaya matol pa na yung Bishop Julito Cortez, nakita kami sa naging semana diya sa Patria Sinso Cebu City. Nera mo? Ningon na siya na, Brad, ako'y pumalihog mo nga, meeting mo ang sa katrupo nga, matawag ni Kulto, ang si Mary Maria, itawag nilang Diyos. Sa akong ganito sa Lungiti, actual, dito sa Negros Oriental. Pag-uman, kung anong pakiti, sugatan ng tuwing San Cristo, niya human na ito sa P5 Music and Live discussion dito sa Civic Invitation. Human dito mi sa Boulevard of Leyte, dito sa Atbang, debate mi sa Church of God. So, gikan daw ulit ko sa Cebu. So, kahapon niya ito sa Pasay Religion. O niya, kini si Mary Maria, ang sa'yo role, kay balik-balikon na rin, kay nilay kamo, na may lahi pa na siya. Kaya ako ba mga Katoliko mabili mga sugot o sa isip at Mary Maria? Nga naman, si Mary Maria at kung may usam na sa instrumento sa kaluwasan, gumika ni Jesus Christ, na diha-iagin niya. Ang dinubdan sa kiluhi, diha-iagin ni Mary Maria, buhat 3:16. Niya kisah may dinubdan sa kiluhi, di ba mo ba? Si Jesus Christ. Iyakin Mary Maria. Jesus Christ, Diyos ang tao na ito. Matang na tao, matang na tao, matang na Diyos. Sa wak siya musos sa wak ni Mary Maria, matang na Diyos Jesus Christ. Pag sunod sa tuwanggan, tanda ni Propeta Isaiah 14, usa ka babae Mary mananggulo sa kabatang lalaki, tawgon sa Emmanuel. Yan natuman mo na siya.
natuman, Mateo 1:18. Ingan na no, Emmanuel, nagpasabot ang Diyos uban na to. Muna si Jesus Christ, matuon na Diyos, matuon na tao. Malibog mo na yung uban na, pinam kay Diyos sa Katoliko Brad Ipay, niya dalapin niya. Sa tulong ko, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Spirit Diyos. Mo man ay punod sa siba? Dili. Adili ko. Usan ka Diyos. Kay sa 1 John 5:7, tulong na pumatod dito sa langit, ang Amahan, Anak ko, ang Espiritu Santo, o kinitutulong usaran. Sa Tiago 2:19, pinuhod na usaran Diyos. So muna nga, Trinitarian mga, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang mga pundo, hindi mo ito Trinity, sama sa Iglesia ng Cristo Manalo, sa Jehovah's Witness, kaling datingaan, Muslim, luoy kayo itong Muslim na, sa Libertad de Cruz ba, ang Muslim ay yung nakilibati, hindi Katoliko, hindi ka ba? Gilay pag ganyan. So, katong Muslim, ang dito sa akong Mexico si Ben Romas, kalibati ng kanagana. Yan, dito siya mo, makikilatugi ito, Katoliko, hindi ka maawa. Yan, inuho na niya. Yan, Trinity. So, dagang Diyos Katoliko. So, yan, mga remote area, mga probinsya, o mga lamang kuman. So, muna nga, ang role ni Virgin Maria, mga kisunan, so may role ni Virgin Mary. Parang siya kayong instrumento sa kalawasan. Kaya matod ba ni St. Louis, matod ba ni karinusa sa mga Santos, St. Louis Mary Woodward na si Virgin Maria mo'y titigong sa Russia. Di man ang grasya ni Virgin Maria gikan sa Diyos. Unong Pedro 5:6. Ang grasya gikan sa Diyos. Yung ihatagan si Virgin Maria grasya na puno sa grasya siya. Asa mabasa ng puno sa grasya? Lucas 1:28. Maghimaya ka na puno ka sa grasya. Ngayon, puno man. Kung kita mga Katoliko ng debosyon, kami na sa Biray sa Barangay, o ban mo, Rosary, lagi sa Rosary, o ang di ka mga Rosary, pwede na ka mga atubang sa larawan ng Virgin Maria na mingon na ang ginarawan na may itubong na to, dili ng larawan niya buwan. Itubong mo, Virgin Maria, tabangin ko. Kay, di ka balibaran, and Jesus Christ, umangyo ka para na mo. Anak mo na, sa ito ba, umangyo ka, ang itubong imong ginarawanan. Pero ang larawan, imong respect taho lang, reverence respect. So muna nga ang punto mga kisunan, ngayon matawag ang instrumento sa kalawasan. Nagabi, namutan na itong born again ako. Kanang pagbalunsan ni Cristo sa krus pa, maluwas dito ang talat, matod pa niya. Gulili natin o, kanang pagbalunsan ni Cristo sa krus, napasaylo itong salat. Displasa live yun. Na-upload naman ni Brigadier Reza, Torun Rice, Gabriel Sinisa, o si Manuel, Brad Manuel. Dahil ba yan? Na ako ingan na kanang pagbalunsan ni Cristo sa krus, yada sa iyo, napasaylo ka itong salat. Napasaylo na. Ang argumento sa mga sir, mga bunagi, naluwas mo yung lahat. Pero ikaw masawa ng Hebreo 9:22, without shedding blood, there is no remission of sin. Nasa Binsaya pa, kung huwag pagpaaga sa dugo, huwag tayo kapasiluan sa itong salat. Sa ito tayo ang buong pasaylo. Boy, ingon niya sa cross, dahil sana ni Cristo, napasaylo itong salat. Kaya mo na kalakihan na pinagis pagbalansa sa cross, naluwas sa hayaya itong mga kriminal, mga doktor, mga ripit, at tulad ako, luwas ito. Pinuha mo na, mas lisod pa ang basketball, dugay pa mga daw. Kaya mga naglipin, kung balik kasaran mo ba mga kasal, ni-deliver sa bornagin na naman, niliisip to kayo. Dari tugan. So, di na. So, diya sa Episo 1:18, mga kaisunan, bilagis sa dugo ni Cristo, gilansan sa krus, napasaylo ang salat. Sa ito ba napasaylo? Una ang pangutana
mapil si Virgen Maria, asa magbubo si Kristo. Nga niagas, kan Diyos Espiritu na, Juan 4:24, ang Diyos Espiritu, wala ko sumuko. Ang Espiritu, wala ko sumuko na. Lucas 24:3, mabitaminus na nga, ang Diyos sa matay literal na, so pumatay Espiritu na. So, prosit sa iyo ng munulod ang gaday literal, namatay ang Diyos literal. Sa iyo ng mga Katolik na tuluan. Muna na, kay Espiritu ng Diyos, ang tagda ni Propeta Isaiah 14, natumang yun, sugong na sinusan, Diyos Amahan, muwagi ko sa tumabay, si Virgen Maria. So si Jesus Christ, nakaambit o unod dugo na ito sa inahan. Asa na mabasa? Hebreo 2:14. Ang mga anak nakaambit o unod dugo sa mga ginikanan, sa samang bagi, si Jesus na nakaambit sa inahan. Mula si Kristo, ni-incarnate, John 1:14, nailabas. Nakita sa ito sa Jerusalem, nagsaniyaw sulod sa tulog ito. Kung wala si lawas, saan pagwali ni Kristo sa Jerusalem? Espiritu di mo na makita. Di ba sir? Muna, pagkatao siya, sama na ito, pure tao siya. Pure Diyos. Sa termino pa Diyos sa Rebel, 100% God, 100% man. Sa ito pa, okay na siya. Kung pure tao, basta pa pure God, pure tao. Muna yung fixing sa kanya, asa magluto si Kristo agas, ika ni Virgen Maria. O, muna si Virgen Maria, instrumento ni sa kaluwasan. Ang principal savior na principal na manluwas, si Kristo, Matthew 1:21. So, muna na, kahulong to si Virgen Maria, pag-dibusyon, kayo saan sa pamagi na ang tao nag-dibusyon, matabanang sa. Kailangan to'y amot ang pumusang kaya nakasakay ko sa karto Cebu City, no? Niya, naisay ubang kiriba. Nagigan sa nananda, pero sa akar ng bukid kaya related. Naibugol niya mga, kung doktor ay sa Espiritu ng Diyos, sirat na ito sa siko. Wa, halong doktor, huwag mo ayaw niya. Dito siya, bukiran mo, politik, kaya rin ba? Bukiran sa kanya ba? Yung mga tanatanda ito, sa mo ba? Moto kanina na kana si Sir, mapay surrender ka sa simbahan. Kung kupisar ka sa pare, niya pagkatamaan ka ni Virgen Maria o upang mga santos. Nihila ko siya, kaya sa minibus sasakyan. Di ko mag-ila dyan na nanulihan. So, na problema sa itong niyang kuwan, bugol. So, ako sa nina na dangon sa pare, o asang parokya, sugin, kupisar ka sa pare. Kaya nas Biblia, kung makasala ka, brutal, ayaw maglamay, isugin na ito sa pare sa Diyos. Ikilisasya siguro sa isang balita Biblia. So, yan itong mayangong ito siya, repeating na ito niya, yan exercise kaya, wala may naiusyon na ito. Last recourse ang Espirituhano, kaya mamatay na. Isa ka ng mga dato, pagkahan, nag-uubang din ng mamatay mo. Nagkahan ng mamatay na, wala nga, bitaha ka, isa makasala, dali ka mo yes, lagari ka nun yung Diyos. Puno sa mga yung Diyos. So mga na, ang magpatabang ka ni Virgen Maria, di mo balibad siya, kaya siya may mahangi ng Jesus Christ, Diyos ang daw na doon. Asa may kalikunan na mga kito na. Nana sa Juan 2:1 kasal sana. Huwag may pakunta na niya? Sister? Wala. O, sige na. Kani nga pumuntahan ba? Hindi pumuntahan. Ako pumuntahan isa. Napuntahan ako ako niya. Biso dito ba gari ba? Ngayon lang ko no. Anagalaygay na nagkongkolor. Nga pagsugod, pagpagkatao, pagsugod, pagpugna ni Kristo sa tao, gada uli, pakusang mga kolor. Nakaroon ng mga may puti, ay ito, ay may kulor, ay lain po. So, yan, asa ko na rin. Oo. Nindot yung pagkutana na brother. Sino? Niya lain pang pinulungan. Lain pang pinulungan. Lain sa purod. Atong ano lang, Genesis 1:6, ningon dito nga, buhaton na to ang tao sama sa tudagoy.
So, nato, nimulong ang Diyos naman, buhaton nato ang tao sama sa nagway. Nato plural man. So, naikauban ng galapader. Kaya, di ba matawag ako mga kuya na Jesus Christ kaya divine person niya, Holy Spirit. Genesis 1:6. O niya, dagway maging physical yun. Dili kay Diyos Espiritu na. Sa 2 Corinto 3:17 o 1:24, ang Diyos Espiritu. Sa ito pa ay material being niya. So, di mahikap. So, karang dagway pasabot sa Genesis 1:6, dagway sa pagkabalaan. Matupang sa Pablo sa Episo 4:24. Yang punto puntahan ni brother, anong ganyan ang takulong? Nana sa buhat, CCTV size ba? Wow, kung nabintal sudah katuloy gugma ko na lang, panundot sa simbahan. Wala nga, sa buhat CCTV size, lain-laing bulok sa katauhan sa ibang kalibutan. So, bulok, lain-laing bulok. So, kaya kung pareha katanan ba, muna ka mga kanding baboy nga, mamawar po, muna nga ang tao, gibuhat nga lain-laing no, inayang race ba. Kaya naman sa pinaday ka ito size, na kanang naso lain pinulungan. Sa ito pa, pasabot ka lain pinulungan, yung pinto na tupag itong pangalan mo, nasa buhat ni CCTV by size, katulad ka usod. Yan ang may balita Biblia. Pumasa niya. Buhat sa ginawa ang tao sa lain-laing bulok sa katawan. So, all for all yun. Niya. So, hanalaw ni hanay mo niya itong tao ta. Pero, lain-laing ang tao niya. Purmawan. Niya. Kung ni pinanggas ginawa guys, Kristo ng katawang sa para sama na to. Oh. So, muna siya kung tumagal sa indot yung pagkatanan. Eh, namin pagkatanan po, kenapa? Ang kubag niya ni God kaparong ni sa una ba? Oo. Mali ang kubag, di ba? Kung ato na ginatilan, lain na nag-order sa storya. Oo. Mato ka kulay nag-order sa storya. Kung mali huwag ka ulitin, dahil palagi-lagi sa storya, no? Ganang pinaray. Tinood. So, sa kubag ni God kaparong sa una, pagkatanan ng buhay pa si God kaparong sa galay-lay na lugar, like sa... Atong ni minister taga Karabon? Rode. Oh, si Rode Kabalon. Ano yan? Oh. Na, Sip din mo na. lain-lain ang lugar, lain-lain ang gustuhan. Nga ano sa quality, sabon, injo, ay, injo. Ato kaso lain-lain po gustuhan, di ba? Lain po lang sa lain po lang nag-slang po lang gustuhan, lain po sa norte. So, mga ipasal po nagkakaroon nga, sa lain-lain na lugar, sa Egypt, o sa Asrapita, mga ipasal po nagkakaroon nga, na sa lain-lain po lugar, lain-lain po lang nag-iwa mo nga na itong, ay Amerikano, ay Negro, ay mga igurot, sa ipasal po nagkakaroon sa lugar, wala, pero ako gisan asa napita na mabasa, kaya kung kabasagot pa na matanang lugar. Oh. Salamat din ba? Si Aning Rudy Kaparon sa Raan na safety niya limited. So, wala nga nalas pinaday ito si Sai sa English version tanang languages ba sa dalang nasod plus itong buhat ni City Mensay dalang bulot sa katawan. Wala nga katong si Sai English version. Wala nga ipunta na ba? Wala na. Kaya si Presidente magiging ngayon. So, muna nga, ang atong katapusan, ang hapit ng mga pare, ato itong napambitan ng Sibrime ng instrumento sa Rosa, gumikan siya, dugo ni Cristo, gikan niya, gamit si Jesus Christ. Kaya wapas mo rin Maria, sa pag-agal sa dugo ni Jesus Christ, ilan sa Espiritu man. So, Espiritu, 14 size. Kaya ang kuwan, buhatan ng kamay kay i-announce mo ninyo mga sponsor, pamisa, no? Upat ka doktrina, may tamo ni Maria sa libro sa obispo ng writer, Punilintal sa Katolikuma, page 196 to 208. Una, Mary Marilugad. Si Maria, hinahang sa Diyos na nagpagkatao. Ano naman sa hinahang sa Diyos? Sakto na ito, una, Spirit sa Diyos.
Dili na. So, pa siya matawag Birhen Maria, yan ang Diyos. Yan ang Jesus kasi yung pagka-Diyos. Pagkabot sa itong gusto pa na ang grasya ko pardo, na sambang si Birhen Maria, na tao si Jesus Christ sa December 25. Kung kami siya rin dugo. So, Lucas 1:43 ang keywords ng Kristo. Matubang Santa Isabel, nibisitan na ako ang inahan sa iyong Ginoo. Sa tubay na sa Diyos. Ang ikalawa, Immaculada Concepcion. Sa itong po pasabot, si Birhen Maria, putli o bulay-bulay umansa. Sa itong mali si Birhen Maria, Immaculada Concepcion. Kunya, makapaliha ka tayo niya nga kita mga babae, mga sister nga walay putli o bulay umansa. Ay nalang makapaambi ta. So sa ito ka sa Amerika, matog ng Richard, gilaw ito. Richard ba sa ito na katedral? Dito sa Bethesda ito eh. Kung sagol ka dito sa gawa sa nason, nagkakahilayan, malimot ng Ginoo. Pag itong babae ito, nagkakahilayan. Kaya después mga doon nito, Santiago 1:13, matintal nila yun. Santiago 1:14. Nya, pero ang Diyos ay matintal, Santiago 1:13. Munang magpaduol ka sa Diyos. So, ang kalala ko sa Diyos, ikaw ay katulo, perpetual virginity. Si Birhen Maria na nagsabak siya, Birhen ng Yapon. Kumanang anak, Birhen ng Yapon. O, samtang ng anak, parang ng anak, Birhen ng Yapon. So, dako na ang kahibulungan. Anong Birhen mo sa Yapon? Nga naman si Bana, si Saint Joseph. Ang pasamutan ng mga kaigsunan, si Saint Joseph adunay supernatural role na di basta-basta bisan unsa ka gwapa ang iyang asawa, wa sa sexual intercourse. Pagkuban pa ng mga laki, labdan nga na, uya pa gani way kasal, labdan nga na. So muna yung punto mga kaigsunan nga si San Jose, matarong, pati yung 19, yung taong matarong, wag kayo magpupo sa karnal na saya. Muna si Birhen Maria, permanenteng virgin, matod pa sa Isaiah 7:12. O niya, Lucas 1:7. So, marulo sa Simbahan Katoliko, perpetual virginity. Ang ikaw pa na doktrina, assumption into heaven. Nga si Birhen Maria, ikayag sa langit, lawas sa talat. So, muna yung doktrina ng ikaw pa na ito mo ni Birhen Maria. So, di na ako marulo na sa RCC, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, Mary Mother of God, Immaculada Concepcion, perpetual virginity, ni Assumption ito heaven. Upat ka dugma may tungkol ni Birhen Maria. Ang rosary din na dugma. Ang meaning sa dugma, official teaching o kamaturan, doktrina. Yan kung masumpak ka na, di na Katoliko. Huwag na siya na. Huwag na panulo sa Roman Catholic Church. So diyan ang nabita na ko ipanbit mga kaigsunan kay balik-balik ng kapilya ato ni Kuas Birhen Maria nga kuwan. Ya, selamat ya mga sister president o mga kauban dari sa Prince Barangay dari sa wangi ba sa kumpang ninyo managig sa Grana Pamilya. So nindot kayo ya ato ka sa dakong lugar yawa kami nambong na yung manambong mo sila. So ato ni kapuson sa buong mga kampo para sa mga sister ako para sa mga sa Espiritu Santo. Selamat Ginoo sa iyo nung gihatag gikan sa iyong tumulatan. May pure kita naman. Kita lang maayo na gisalan ni Jesus Christ man sa abang ni Birhen Maria o sa kanang pamilya o sa tanang Ginoo mga santo sa langit. Amen. Karena sa mga sa anak ko sa Espiritu Santo. Kaya, President. Thank you. Muna nakalipinsyan. Ikaw